Okay guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-charge ng Freon, no, sa window type air conditioning. Itong aircon na to ay ilagyan natin ng access valve, no. Yan, dito natin padadaanin, no. Kailangan mayroong access valve sa low side area. Kaya diyan natin padadaanin yung Freon. Now, kailangan, no, pag nag-charge ay kailangan may gauge, no, may gauge tayo. Kaya i-demo ko sa inyo step by step. Ilalagay natin yung hose dito sa low side. Now ngayon, na-ready na natin yung vacuum. Sinit up na natin, no? Dito sa gitna. And then ready na natin i-vacuum. Siguro 15 to 20 minutes, no, para matanggal yung hangin sa loob ng unit, no. Kailangan nating ilabas para pagpasok ng Freon, pag nag-charge na tayo ng Freon ay totally siya maganda yung lamig niya. Kaya buksan na natin yung vacuum pump. Guys, naka 15 minutes na tayo na binacuum natin. Tatanggalan na natin to para makargahan natin ng Freon, no? Freon 20 to, no? Actually yung tanki lang ay 134 pero ang laman nito 20 to na. Kaya bago natin patayin yung vacuum pump, sasara muna natin. Yun, nakasara na. Then patayin na natin. Okay, lagay lang natin muna sa gilid. Ito po yung pinakamahalaga nito na part kasi yung karamihan sa iba, pag nagkarga na, no, nasasama yung hangin, no? Mayroon hangin dito at hindi nila ipo-purge, no? Hindi tatanggalin. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo paano charge tayo na perfect na walang hangin na makapasok. No, ngayon buksan na natin yung tangke. So, simple lang, ito lang ang ano natin. Sa kabila, no, buksan natin saglit, yun, no. Yan. Yun, pwede na nating kargahan ng Freon. Yan. Karga na, nakapasok na tayo, no. Siguro kahit mga 70 or 80 muna
PSI ang ilalagay natin. Unti-untiin lang muna natin. Sige, start na natin. Saksak na natin, oh. Fan. Yun, pinandar natin yung fan. So, ngayon, bubuksan na natin yung local. Tingnan natin yung gauge, no? Bababa yan. Yun. Dagdag na lang tayo. Yun. Dagdag na tayo. Unti-untiin lang natin siya. Yung Freon. Yan. Yun, lumalamig na, no? Naka 6 pa lang, no? 6 PSI pa lang, no? Approximately ang target natin, mga 50 to 60 po ang target niya, no? Pero ngayon, titingnan na natin, kahit mga 50, pwede na natin tama, no? Unti-untiin lang natin, no? Ang pag-charge sa Freon, yung unit, para hindi mabigla, hindi masira, no? Kaya lang, yun yung proseso niya. Ngayon, nasa 35 na PSI ang nilalagay natin. Siguro konti na lang, dagdag na lang kulang. Konti na lang ang kulang para mabuo natin. Ngayon, naka 35 PSI tayo, no? Dagdagan pa natin. Yun, 35. Gawin natin kahit mga 45 to 50. Muna. Yun, naka 50, no? Lapat tayo ng 52 PSI. Siguro sapat na to, okay na to siya sa ngayon, no? Titingnan natin kung hindi ba magbabago yung pressure gauge niya, hindi ba magbabago, no? Nasa 52 PSI na siya sa ngayon. Ngayon nasa 52 PSI, no? Dagdagan lang natin konti, no? Kahit makaabot siya ng 56, no? Kasi malamig naman ang panahon ngayon, kaya mababa. Siguro pag tanghali to, tataas siya, no? Dagdagan lang natin konti. Sigurado na to. Okay na to. Yun, naka 60 na. 60 PSI. No? Okay na po to, no? Full charge na, tamang-tama na, no? Kaya yun. Okay, now okay na yung charging natin, no? Tapos na. Napakalamig, no? Ang lamig na. Tingnan. No? Hindi to. Tamang-tama yung lamig niya. Magagamit na natin to, no? Kaya huwag niyo pong kalimutan, no? I-type niyo lang, i-subscribe niyo, no? Sir Dennis or Dennis Techniques, no? Yun po yung kailangan lang na type nyo para masundan nyo ang mga susunod pa na vlog ko, no? Marami pa tayong ipapakita at marami kayong matutunan. Now, see you guys. Thank you.